Yes, yes. Today is March 18, 2021, 3:56 p.m. This is day 21 of our 10% compounding interest effect documentation. So, today, bago tayo mag-trade, dahil nakagawian na rin natin gawin ito sa harap ng computer at ng madla. So, mag-pray muna tayo. Uh, May nagtanong sa akin before, bakit daw pag nagpe-pray, kailangan nakatungo at nakapikit? Why? As a Christian, ito yung sagot na medyo appropriate para sa akin. When I accepted Jesus Christ in my life, si Jesus Christ ay nasa katawan ko na. Our body is temple of God. So, nandyan siya sa puso ko. So, every time na nag-pray ako, and praying is talking to God. So, every time na nag-pray ako, tumutungo ako at pumipikit. Kasi, kinakausap ko siya directly. Yan. Napakalapit lang ng puso, diba, kapag tumungo ka. Okay? So, yun lang. Medyo trivia yan. Para sa mga nagtatanong, bakit kailangan pumikit at tumungo samantalang nasa taas naman si God. Diba? Yun yung mga simple na question na simple din yung sagot. Okay, let us pray. Our Father in heaven, we thank you for this day. We just want to thank you for our lives, Lord. We just want to say thank you, not just today, but for every day that has passed, and every day na hindi mo kami pinabayaan. You are faithful to us, Lord, kahit sometimes we are not faithful to you. We still sin, we still doing it again and again, pero patuloy mo pa rin kaming pinapatawad. You have said in your word in Romans 6:23, for the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. So we just want to say thank you for this free gift na eternal life. Alam namin na hindi namin deserve ito, but for your love to us, ay binibigay mo ito sa amin. We just have to believe in Jesus Christ. Today, we ask for wisdom, Lord, na magagamit namin sa aming trading, and you know our hearts. Hindi namin ito ginagawa para sa sarili lang namin, kundi para makatulong kami sa ibang tao. So, we lift up everything to you, Lord. We worship you, we glorify you. In Jesus' name we pray. Amen. Alright. So, March 18, day 21, dito sa record natin meron tayong $105 na naging profit or capital. Ito na yung capital natin ngayon. So, 10% nito ay kailangan nating manalo. Mapanalunan as per our goal, which is to win 10% every day and ng capital. So, wait. Speed test muna tayo. So, gagawa tayo ng system. Gagawa pala ako ng system, and I'm looking for the people who are willing to try this out using practice account lang muna, and then magbe-brainstorming tayo, gagawa tayo ng ng GC sharing. So dapat daily ito, maximum 1 hour per day. Kailangan consistent kailangan daily tayong nag-trade. So ito, meron ng isang nag-okay, nag-PM sa akin na gustong mag-try. So we are waiting. Hindi ko pa alam kung at least ilang tao. Much better, syempre mas marami. So, para mapatunayan natin iba't ibang walks of life sana, or different age. Babae, lalaki, o kahit yung medyo may edad na or bata pa, para yung understanding doon sa isi-share ko or sa gagawin natin, at least ay madaling maintindihan ng iba. Okay, so 110, magandang speed natin ngayon. We proceed to
para tayo nakalagin. Hindi ko na pala i-record yung aking tournament session kasi natatabunan ng natatabunan ng IQ Lunch Tournament yung live account ng mga video. Ayan, pero for the meantime, meron tayong $800. Nasa 35 tayo na position. So, konting tingin lang, nag-trade tayo kahapon. March 17, ayan, medyo madami-daming trades yan. Losing and winning. Mahaba. Ito, March 16, 17, yan. Iba-iba. Parang nakatatlong session ako dito. Okay, so okay na yan. Nawala yung ating indicator. Kapag nakasave ang indicator, click lang dito and then templates, indicator. Okay na. We go for 15 minutes. Yan. Pero ang titrade natin ngayon ay real account. Pili tayo ng binary is 77, 76, digital is 99. Syempre, dito tayo sa digital. Oh, volatility in the house. Ay. Hindi pa tayo nakapag-trade. 6 minutes na. Seven na pala. It's okay. At least makita nyo na ganito yung paraan ng pag-trade. Kaya minsan namimili na muna ako bago ako mag-trade, mag-record eh. Kasi ito, napapasa mo pa sa ano. Sayang ba ng oras? This one looks fine. 2 minutes 15. Mataas na. Okay, so parang mas okay itong USDCHF. Dalawa halos pares oh. Ay. Mahaba ang pilik nito. Ito tayo major pair. Okay? So this is uptrend. Position natin is higher, but nagsisimula siyang mag-down. So tingin tayo sa 2 minutes. We'll be using again trust the trend and ladder, expect the reversal, plus meron tayong secret technique. Okay, 138 trading history muna. Yung kahapon, ayan, dipit na din tayo. Ilang trades lang yan, no? 4. Paralo ng isa, talo ng ladder, tapos hanggang third ladder, uwi. Okay, so tumataas pa rin siya, higher tayo. Ito tayong 15 minutes. Parang hindi tayo masyadong stress. Ayun. Sa mga gustong sumali at mag-join, ay, isa pala yan. Sa mga gustong mag-try ng strategy na gagawin ko, may drafts na ako. PM lang sa akin via Facebook. Ang Facebook ko ay Mikel Sparkle. That's M-I-K-E-L space S-P-A-R-C-L-E. 1, 3. Check kung down ba talaga siya or
Magre-reverse or mag-up na. It is just dipping. First rule is to trust the trend. So, with the following days, magdadagdag tayo ng isang monitor. Yan, gagamit tayo ng dalawang monitor. Para hindi na tayo tingnan-tingin sa 15 minutes at saka sa 2 minutes. Hindi ko lang alam kung paano mai-record yun. So, dalawang monitor nakabukas sa 15 minutes saka sa 2 minutes na time frame. Alright, it's winning. Our 10% is 10. So, 105 plus 10, 115. Dahil higher yan, may uptrend dyan, higher pa rin tayo. Nahuli pa. Message mo. Okay. Man, di pa ako tapos. Mainit po. Kita mo may araw. Boy kasi ako. Wala po akong sinasabi na boy ikaw. Amira. Tanungin mo si mama. Are we expecting reversal here? I think so. Huwag nating patagalin. Meron pong madaldal na bata. Ilan taon ka na ba? Ilan yan? Alright, that was perfect. Just perfect. Part 2, post muna natin. 14 minutes na. Upload muna tayo. We'll be back. May makulit pati dito.